Ayun o. Yo, what's up mga kaduskis? Nandito tayo ngayon San Carlos City, Pangasinan. Market day nila dito sa ganitong araw mga kaduskis. Napakaraming tao. Ganyan. Actually new normal na ito mga kaduskis. Medyo bawas na nga ang tao nito, pero dumadami na rin mga kaduskis. So ano pa hinihintay nyo? Pwede kayong mamili dito. Mura lang ang mga halaman. Nakita nyo maraming halaman, mga hayop. Meron ding hayop dito mga kaduskis. Punta natin mamaya. So ikot tayo mga kaduskis. Let's go! So yun mga kaduskis, puntahan natin tong tuta. Ayan o. Actually marami dito dapat mga nagbebenta ng mga hayop, kaso nasa kabila daw sila. So sampi ka Jay 8K sir? 8K? Sige, bulan-tulatan mo eh. Dalawa. May bed card lang po siya. May record na. Oh? Ayan, tusok mo yun. Okay ah. Saan ka bed? Tika? Brother mix po. I-choice this po ito. Labrador eh, chow chow. Labrador swal. Ah, chow. Sabi ka? 6K. Eh, Labrador. Anong 6X? Ito mga ay. Yes, brother. May binanggit po? Ante. Lahat eh. Siglap lang po. Na. Bits lang yan po. Sigato na. 700 po. Ano? Anong po dyan? Nalala ko yun. Hindi man. Oo. Utang nga yun. Alam po asok dyan. Utang lagi man. Takla, jalay. Ang butang. Mali-bali kasi. Ano na kayo para dyan? So yung mga kaduskis, dito kompleto na. Meron ng vet card, may vaccine na rin. Ayan, 5-in-1 ito. Si Kuya. Pumangalan niya Kuya. Pumangalan niya. Kay Kuya Apollo na lang kayo bumili dito sa San Carlos. Legit yung mga benta nila kasi may mga ano. May mga ano na yan. Mga injection na raw. Ay, yung kit na no. Bigatan ko yan eh. Ha? 2.5. 2.5. Ang total eh. Light speed si Raraya sir? Speeds. Oh, yeah, speed. Pero walay kulay ito eh. Oh, kasi tinira may ano. Ah. Pero palibali lang ito. Tang-putang. Nalibali siya nga bulok. Tingnan to ito. Ito ito kira. Pagkaya tang-putang. Paano tayo na? Putang ka pa. May vaccine sa kanila. Ganun yan?
Ayun, may deworm na rin pala. Naka-deworm na rin sila. So okay na mga kadulskis. Hindi mo pa na ano ba sa Magkano tong Labrador nyo? 6K po. 6K. 3 months lang. 3 months. So yun mga kadulskis, ang ganda ng mga benta nila ngayon dito. Dati mga askal lang, ngayon mga imported na rin. So pag may time kayo, pasyal kayo dito sa San Carlos City. Hanapin mo si Kuya Apollo. Dito marami kang dito pagpipilian. So ikot tayo mamaya mga kadulskis. Let's go! Kadulskis, dito sa San Carlos meron na silang tiyangge-tiyangge. Ayun o. Ayan yung mabibili. Data na sawa. Ayan, pestang-pesta na dito. Christmas na mga kadulskis. Talagang Merry Christmas na. Ayan o. Joshua. Adventures of Dudski. Dexki. Dudski. Dexki. Adventures of Dudski. Yun na lang yung anin ko. Oh, Adventures of Dudski. Search mo ha. Joshua ha.